What's up guys? Welcome to my vlog. At ngayon, ang gagawin natin ay mag-unboxing tayo ng isang product. Bali, order tayo ng ito yung item. In-order to sa Noon. Pero sa Pilipinas meron dito sa Lazada. Mga around 1,900 pag ako nagkakamali. Bali portable sewing machine ito, no? So let's try to unbox now. Bali sa products na to na mention na 12 stitches ang kaya gawin ng machine natin. Meron tayo dito manual. Sewing machine. Ito siya. Kung makikita nyo, na-mention dito yung mga different kinds of stitches. Ito yung foot pedal. Tapos may mga kasama siyang thread. Saka yung ang tawag dito, bobbin. Saka may 2 needles na kasama. Saka yung adapter. Bali ito yung mga kasama. Bali guys, na-mention dito sa box na lock stitch, top and bottom threading mechanism. Bali, ito yung lock stitch niya. Pwede mag back stitch. Ito yun. Then, speed adjustable. Ito yung speed adjustable na button. May low, saka yung high speed. Tapos, forward and reverse sewing. Ito na nga yung i-mention. Lock. Tsaka automatic thread rewind. Ito yun. Dito yung magawa ng pwede sa bobbin. Pwedeng hands switch, ito yun, i-on mo, or gagamit ka ng pedal, foot pedal. Tapos meron din siyang drawer. Meron siya dito sa side, drawer. Pwede mo ikabit dito yung mga kasama accessories sa loob. Then, meron din siyang ilaw. Papakita natin later pag ginamit na natin. Tsaka meron din siyang cutter dito sa side. Hindi mo na kailangan maggamit ng scissors. And bali yung adapter niya 6 volt. 6 volt siya, tapos 1200 milliampere. Pwede siya sa AC tsaka DC power adapter. Or 4 na AA battery. Meron siya dito. Pwede kang magkabit ng 4 na AA battery. So, try na natin i-test yung product. Bali guys, kung mapapansin nyo, meron siya naka-attach ng tela. Ayan siya. So, kumbaga sa factory, tinest na nila ito bago i-deliver. So, ngayon, try na natin i-set up yung machine. And take note nga pala, bago nyo try gamitin, basahin nyo muna yung manual para maging familiar kayo sa function nyo. Sa likod, makikita natin
yung plug para sa foot pedal at ito naman sa adapter niya sa power supply. Guys, ito na yung testing. So, mayroon nga pala, nakalimutan kong banggitin sa inyo na mayroong button dito para magkaroon kayo ng ilaw. Ayan siya. Yung button dito lang. Tapos, yung tawag dito, foot press. Tawag dito, di ko rin alam tawag dito. Bali, andito yung para iangat siya. And bago tayo mag-start, kailangan yung needle nakaangat. So try natin. Tapos lagi natin try mo na i-pull dito. Stitch mo na yung piraso. Okay. Then start tayo. Ganda lang tayo. Ito yung tayo nyo guys. Ito siya. Ganda lang tayo. Tapos lagi nyo tatandaan na yung thread dapat sa harap nakalagay. Try ulit natin. Bali number 1 ginamit ko. Tapos pwede natin mag number 2. Saka yung sinasabi nila na yung lock stitch, yung pwede mag reverse stitch. Gawin natin. Tapos pwede back stitch. Ayan, umurong siya guys, nakita nyo. Hindi nyo nakita, alok. Tapos kung gusto nyo yung back stitch ulit, dapat sabay yung pagtapak sa pedal tsaka sa switch. Ayan, umurong siya. Tapos kung gusto nyo i-release na, kailangan nakaangat yung thread, yung needle, then pull na ulit. Ito siya guys. Lock stitch siya sa bottom. Bali ito pang hobby use lang itong machine na ito, hindi siya pwede pang commercial kasi nga portable siya, portable machine. Pero so far maganda yung quality niya compared sa mga ibang nabibili na maliliit. So next time gagawa tayo ng mga face mask gamit yung machine na ito. So sa ngayon pag-aaralan ko pa paano gamitin yung bawat lahat ng thread kasi 12 stitches yung mention niya. So nag-prepare na rin ako ng mga pattern, mga templates para sa susunod natin project. Ito siya, mga kasi sa ngayon diba kailangan natin ng mga face mask. So gagawa tayo ng reusable, kumbaga pwede mong washable pala. So next time yun yung vlog na gagawin natin. Guys, bali sa review natin pala no, masasabi ko na mas recommended ko to, highly recommended natin itong machine na to kasi na-try na rin namin yung may ibang portable na sewing machine. Ito, yung kami rin ito at ito. So na-test na namin itong pareho. May mga disadvantages
function. Minsan nagkakaroon ng troubleshoot. And ngayon ito, hindi na namin magamit kasi totally sira na siya. Kumbaga, hindi na nakakapagtahi. Ito naman, limited lang yung gamit niya. Parang for emergency lang. Tsaka mahirap din, hindi supportable. Ito lang talaga yung so far na nagandahan kami. Para na rin siya sa mga electric na sewing machine na malalaki. May level na rin. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.